Okay na mga kadit. Ayos na. Isa pa. Okay. Successful ang ating lagay ng charging port. Yo, what's up mga kadit? Ayan, welcome back dito sa ating YouTube channel. Kamusta po kayo? At meron nga tayong kinakabitan dito na MIA 125 ng MDL. Tapos na tayong mag-wiring ngayon na. Okay na. So, pipit na lang natin sa bracket mamaya. Pero bago natin siya ikabit, bago natin i-finalize, so maglalagay muna tayo ng charging port. Ito yung charging port na binili niya. Kasi nga naglalalamove siya eh. Anong tatak nito pare? Walang tatak. So ito yung charging port na ano niya. Ayan oh. Fast charge. Dalawa pala to no. Tapos may maliit din. So ang gagawin natin, nanghihinayang ako sa clearance niya pero wala na, no choice. Sabi ko sa kanya dapat sana binili na lang yung phone holder na mayroong charging port. Pero wala na, nandito na eh. So gagawin natin, ibubutas natin dito para maikabit natin. Tapos ito, plug and play lang naman yan. Install lang natin yung dalawang wire, positive, negative. Ito yun. Tapos kukonect nyo sa accessories wire yung pula. And then yung itim ay kukonect nyo sa negative. Pwede na mag-charge. So ngayon, dito natin siya ilalagay sa i-hole drill natin dito. Sukatin ko pala muna kung sakto yung sukat nito. Sukatin natin kung anong sukat. 30. So 30 ito. So tingnan natin kung anong sukat nito. 28. So medyo malaki nga. 28. Kaya lang wala naman tayong 28 na size. $25 lang to. So ang gagawin na lang natin ay kakatirin natin pagka kasi pag sobrang laki naman na rin. Kung sa 30, ito ay ano lang. Luluwag masyado. 28 lang to eh. So, i-drill hole lang muna natin ng maliit. Tapos, i-cutter na lang natin. So, hindi ko na malaman kung nasaan yung ibang drill hole ko eh. So, ito mga kadit, nakahanap po yung ginagamit ko sa kalan. Ayan, 28 to. Ay hindi, maliit pala, 24 lang. 24, 25. Medyo maliit. Gusto nga natin katirin na lang kaysa naman po, laki kasi. Bubutasan natin mga kaluit. So dito na tayo magbubutas. Saan ba ang pwesto pare? Saan mo nga? Baka tamaan yung ano eh. Yan natin na. Sukatin muna natin yung ilaw. So sinisilip namin mga kaluit kung saan magandang ipwesto. Panlaman mo. Dapat dito banda eh, no? Ayan, dito. Ito, no? Ayan, yan. Baba ko pa yun. Ayan. Okay, so yan.
tayo. Mamaya na natin ipakita. So, ito na mga kadit. Inabot na tayo ng malakas na ulan. Butasan na natin. So, medyo masikip para maganda. Subukan natin kung tatama. Para ma-adjust natin ang tagal pa. Kaya na. Walang tatamaan. Pati na yung butas natin. Ayos na mga karate, pasok na siya. Oh, tama naman na, baka sumubro naman. Ay, mapatay ko lang, green. Ano, yan. Ayan. So yan na mga karate, na-install na natin yung charging port niya. Tapos lalagay lang naman to. Pero pag tayo yung tagad-tagad natin na. Oo. Tingnan muna natin, ipit muna natin. So, mayroon namang indicator yan, positive, negative. Ayan, positive to, negative to. Positive to, negative to. Subukan lang muna namin ilagay ito. Yeah. Tapos ibabalik natin yung cover para makita natin kung hindi tatama. Okay na mga kapit. So, yan ang mga kapit. Okay na. So, lagay na lang natin yung wire at tapos na tayo dito. Kaya lang ang tanong, hindi kaya ano? Mabit. Sakto na pala sana yun dun. Ano? Hindi na sana nagdugtong ng wire na. Haba nga pala yung wire, nalimutan natin. Lagay mo dyan. Okay, so testing. Testing. Yan na mga karit, naikabit na natin. Positive, negative lang naman yan. Ito baliktad. Ikutin mo. Sabi ko sa'yo, tinin mo eh. Diyan na natin konti.
Balik mo ng konti. Patagilid na lang kaya. Ayan, okay, ganyan. May indicator siya. Okay. So, meron din palang voltmeter mga kadoy ito. 12.6. Yung ano ng battery. Testing mo. Hindi makita. Cellphone yun. Makita siya ba kahit naka-on lang? Oo. Yun. Ayun nagcha-charge na siya mga kadoy. Off ko ang susi ha. Off. On susi. Yun Okay na mga kadoy. Ayan. Okay na mga kadoy. Ayos na. Isa pa. Okay. Successful ang ating lagay ng charging port dito. Ayusin na lang natin yung wiring. Then balik na natin mga flarings at tapos na tayo. So ganun lang. Kung bibili kayo ng ganitong charging port, magbubutas talaga ng flarings. So meron din naman nabibili na phone holder na meron ng charging port. Kaya mas the best sana yun. So ito, nandito na to kaya nilagay na rin natin. Okay? So ayos na yan. Papainalize na lang natin at tapos na tayo.